Katulog ni zero na. Ang beauty ko ba? Katulog. May iba siya mga shoes maganda din. Take na kanya. Magkano? Sale meron sa kwal sa 7. ano man yung ganun yung card ng lalagyan eh, yung parang idala nito yung box. Ano makalimutan ko. Picture mo sa sa'yo. O, tanong ako doon sa Para po, mga magtalo ka rin na supplier. bakit. Ay, gitanggang gaya ni mo, me. Oo, bitanggal ko kay ano. Then again. Question. Wow, thank you. Wow, thank you. Thank you. Oh, zero ba yan? Narinig. Zero ako na. Ano magawa? Sa iyo na, anak. Ano ka nga? Ako Hindi ako kasi huli na ako ayoko na. Saan ang mahal? Ang anak ko, ang Ang darling. boyfriend. Oh, ang boyfriend ang mas mahal. Diya lang namin. Kuha namin. Oh, yes. Diya lang namin. Thank you. Lima-lima na. That's with ano. Wala na. Siya, bahala siya magpili. Sexy. Anyone will do. Like flower. Magdula mo diya na lang kangay. 9. Sige. Ay, oo, money niya. Mani. Pwede mo di kalikto mo? Katels din. Kaluto na to, di ba? Kaluto. Kaluto na to ni Sining, be. Kay nakatulad ka mo si mother. With bells na kayo. Tawagan natin si Ami. Palaro man ko. Wala ang ano, yung isang gabi, madaling araw. Doon kita, kwan sila kita sa liyan na rin. Bakit si sila na? Ginakaw na ni yan siya. Kaya diba, alam ka na. Sabi kay wala ka. Kailangan mo na lang ng kuwan kay kapon, wala mo Wala siya. si Taylor dito. Kasi ko paano baka ma-job pa ka Baka wala siya na. Hindi ko lang alam kung kaya kasi sa amin around mga 2-3 o'clock. Sila pag ni Candy, kila nung sila nagdula. Si Ami. Sila. Si Candy wala. Wala sa mga. Wala. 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 Tinanong ko sa taas. Around mga 10. Baka Nanuno ka nag-inom sa amin. Yan naman si Candy. Buang. Wala. Wait lang ha. Nabalik sa akin ni sabi ko, nabalik cash. Pwede ito lang ka man. Ay! Lagot! Kainis! Hindi na, all up. Dapat kanina ko pa yan sinapon ba? 7. Ay, sino? Apat. Isa lang? 70. Dapat ko Mga yung tatlo yan. Hindi ko na nakasang dabodong. Ay, wala ko sa dabodong. Ako ang kanila. Oto, oto, Ako nang gatawag kay Kayla ka nang nasa dito sa gawas. Yeah, yeah. Nice one. Walang maka, ano niya. one flower. Dapat nakakasha. Basta malinit, dapat ang cash, may kitchas. Isa mo magsaba ha, dili mo magsaba diha, sorry. Dili mo magsaba diha ha. Si Ining, nanguhag cash, may Wala kitchas. pa siya. Oy, naadire. Ba. One flower, bis.
tamis. Dala. Dari ba? Isa pa. Ano ka? Bigyan mo na 6. Asan tayo? Kasi edit ah. 6. Ayan. 10. Uy, wala ka ni guys. Doon ka 10, please. Yeah. 9 balls. No more? Hello. Sa maigo. Ano ang bayaran ito? Meron tayong Bitos, ma? Wa flower. May pitas na? Bye. Bayaran. Wala mo na ba? Ay, wala ko. Baka wala dito flower na bayaran. Sobra 3. 3 skills. Yeah, dito yan. 3 skills siya, pero lahit na 3. Ayan, wala. Magulak din ha. Apat na, no? Dito. Chinese. Kaya ang kanyang secret. Anime. Press ulit. Dress be? Ay, nang... Ah? Oh! The Joker sila, oh. Ayaw ng flower. Anime. Ay. Wala na mo. Ako ha. Grabe akong luto das gabi iya pa. Kaya ay, gagabi. All man me. Why ka rin drink 5 won lang? Magmamag gabi ay, pagkasunod na po din. Be? Ah, Joker, orig. Tatabi, talaga ako. Stay dito pa. Dito, pag-iba na dito. Joker, git siya, orig. Panginoon. Botek! Ulba kayo. Ano siya, masunurin, pero Yasan. regional pa, Jun. Ako rin ako. Joker. Ako rin. Ay, asa kayo, secret ka dito ba? Klaro. Oo. Wala kayong awa. Wala kayo zero pa oh. Don't worries. Pero duha man ta zero. Sige lang. Kana ko, asa gusto niyo. At least Ako. Zero. Kanina sana yun. Akin na lang, bunutin ko lang sana yan. Ano? Wala na bunot na puno. Wala ko Ay, wala. Oy! Palit na tayo, eh. Palit tayo. Ano saan nagi? Magkano pala to? 7, no? 7. Bayad ka naman din ang 7. Kaya na una. Laka. Hindi lang uno ako. Card. Maglusot ka. Wala naman ko ilang. 1 or 7 lang man ko. Joker ay nandiyan ko no. Ay! Gitut! Ay, hala ka, oy, 7, wala. Ay, pistot, oy. Na-high good siya. Ay, alay. Wala pa ko'y waiting. Duha ka ko. Wow, oy, may pagsiti! Ako di ba yan? Ay, sus. Ang ako. Palitan ko pag good, hindi city ngayon na. Na 70. 120. 170 po. 70. 170. Wala tayo pag-asa ko. Secret ang kanina. Pero kami. Ano wala business mo dyan? Ah, wala ko rin na ito mga Ano yan? 6. 6, 8 plus 2. Told you. 6, 8 plus 2. 2.
kay paspasan siya, lipong siya. Pag-uyan ko sa iyo na nawala naman ako nagawa man. Bakit? Bilis ka talaga. Wala na iba. Ano tinalin? Hindi, mani lang. Ang plus 2 niya. Apat na red. Plus 2 ko. Plus 2. 1. Oh, 1 lagi. Tapang Siyempre, 1 yun. Wala, ilan. 3, 4. Car. Kung man ni pag hindi dito liman na ako di pagyo ko sa iya, iko di. Yang ka na dito. Pagkunin ko sa iyo. Ayaw mo ko siya na. Manimig. Eight time. One bird, Charot lang. yun. Oh, mali. Tama. Mali. Mali na. Ay, naku, makuha. Lapit. Turbo. Ball. One car. Yung 5 bang kaya ko kay ang dito daw sa mamili ka niya 5 bang. Ilan na tayo po 5 bang? Oo, 5 bang po. Ano daw? Discount ang Walang discount. Seriously ako ha. Hindi ako discount. Oh. Isa lang. Plus Gawa ko din. number 1. Ten. May number naman siya. Kaya nagitin yung ang kaibigan mo. Ano ko? Bahay nyo yun? Brother-in-law na sister. Pag-out siya. Here. Aning. Ito mga number niya. Kaya pag-out siya. Daog siya the other day. Ano ka number? Yung 07 ko. Yan. 6. Labas kayo, labas. Labas, labas, labas. Usak din kayo ba? Asong iro tayo. Pusang iro. Saan ikaw yung labay mo? Sa is. Nadala. Ano lang. Pusang iro tayo. Ito yan. Pusang iring ka ngayon. Iring ka po sa. Eh, nagsa ba? Ang nakuha. Diha, kuwan. Baki.
Sige. Okay na. 6. 3, 6, 6. Size nga. Ano ba yan, Candy? 3. Candy? Ano ba yan, Candy? Money. Bakit nalagay yung Candy? Basta lagi pag Mga Candy, ah. pag na yung makatapon na kay doon yung pamakita na mali ko yung tinapon ko ba. 7. Pera yan? Or money? Eight lang, diba? Kaya ginamit siya sa... Size 6 ka, no? Ciao. Babay ko. Wafer lang. Plus. 4. Sana yung mga binalo niya. Wala. Asan ang justisyaan? Sabi ni Mami, bahala ka daw magpili. Pili. O siya pa'y piliun. Nagawa na yung binalo. Justisyaan ni Ron. Sabi mo kasi, sabi niya. Wala man magayaw na ng isa ka player kay wa siya balot. Nagtanaw ko ito. Na may tagsa-tagsa binalo. Unfair. O siya pa'y pilian. Wa naman. Wala man daw. Ay, ako, May ako, pilian. ngay ba mo? Imong dyan ko ngay. Dili ko kabasig pulihan. Nurse. Dili ko kabasig pulihan. Ngay, ayaw anak. Ngay. One black. Joker na ha. Sa ang hostesya, sa hostesya nasa dos lagi. Hostesya. Ay, ano yun? Suya. Declare na lang. Okay, declare white smoke. Ano, cards lang. Declare. Hitler? Declare. Declare. Hitler. Declare na lang. First Declare. one of Hitler. Ayun na yun. Wala na. Do not bother. Thank you.
Justicia. Ay, litsugas na tepok. Ano po po? Na tepok na sad ko. Isa pa yun ha. Ay, na. Ang joker, wala joker. Joker na. Sticks lang tinapon. Okay na mo. Mayroon ka tapas, unta waiting. Tapas dire. Justicia. Wala din. Sos, justicia. Sabi, di ka sa mga declare na di ganis. Ay, isira. Tunog ko, wala na siya. Alam mo naman tayo. Ay, saya nga. Nabigyan kita na nena. Declare. Papakibra, 1, 2, 3, 4, 5, 6 pairs ko si Tatlo. Pinakainit ng ulo ko ha. Init ang ulo ko ha. Sa Joker Wing. Utso. Ana, ilabay ako na. Lagi. Pinakainit niya ang ulo ko ha. Dili ka tulong. No, ay be. Hindi ko kapung kay tagtunga day tagtunga. Ay hindi. Hindi ka mag-shubi-shubi. Ay, kung magmajong lang ha, hindi na mag-check ka dyan. Check ka kayo dyan. Wala, narinig mo. Asa? Check ka pa kayo dyan, nalalaman. Oy, magmani ka naman. Oy, lagi naglabas ang 9 mi ba? Kami tayo ng 9 be, balik ko. 4, 8. Ha? Sige, kami ta. Na! Oh, 9. Hapit lang. sige mamaya ha. Huwag ka. Ako mag-1, ikaw mag-9. Sige. Yung naglabas ating mga Pero, 9. ating mga wish card eh. Flower. Pariya kita sister mo panapon ba? Ay. Ay. Gawat ang- na yun. Mali ang Baba. Gawat na yun. Wala mang tanga dito eh.
Bunot yun. Siyete po. Yan Number 4. Bunot yun. Hindi, plus, plus 10 lang. Ang float, opo. Ang float. Tapos na-declare ako. Tapos sabi ko, ako muna, tapos declare ako, tapos i-arrange pa ang malakakon. Maybe ako. Kaya, hindi, ako man ang sunod. Tapos kaya ayan ngayon, kinasabihan kita, bago ka magtapon, Six. tapos na lang ang project. Yes. Kasi nangyari na sa Ayan, akin. may oh. Nagbayad na ako, magbayad ka sa akin ng flower. May nangyari na rin kasi sa akin. Ganun man talaga ang platter. Nagakuha pa. Basta pagkaalam ko, niyari ako eh. Mayari ka. Niyari ako. Ito po, Manes. twice, next time. 2 hours. Nagsirit ka pa upuan. Tapos meron din nangyari sa akin na Bak. Juan, flower, sige pa ko flower. May nagtapon na. Pagtapon, declare, gihapon ko. Pero although may bibili na ako malahat. Pagka, dating sa, tapos, sabi ko, declare ako. Sabi na, uy, nagtapon na ganito eh. Sabi ko, nagtapon pa man ako. Excuse me. Pagkabot ko, Uwas na yun na either 1 or 9. Kaya patapusin Now? ko na Or 7. Yes. kasi pag mag-declare, dapat di ko lang Man, wala pinagbigyan. Maybe. Wajod. Wala pinagbigyan. Wajod siya. Sabi niya, oh, pagbigyan na lang natin ng kalaban kaya magmahayayin silang buwan. Buwan din dahil. Grabe mo na oh. Wala. Sa kabila magdaan, sino yan? Ito. Kang. Si ano? Leng? Si friendship. Kasi senior. Ha? Sashi pala, day. Doon ka sa kabila daan, day. Hi, mother! Nang neno. Grabe matanaw si mother. Ay, nagkana mo yun. Tapon. Ay, grabe. Puro. Wala pa. Ikaw pala yan, day. Doon ka sa daan sa kabila sa likod, da. Kay pagkamalang ka diyang lesson. Ko, ang maglola ng back to back. Ganito ay lang. My God. Bakit ako si Ini? Dili. Ano kita siya tiraan? Grabe. Yan, day. Sexy. Uy, Sa Manday. pati ang anak back to back food. Ito ba? third ako. Subi. Uy, baka makita ako sa vlog mo ha. Hindi nga. Only the beautiful hands lang. Ah, mga ganito. Oh, mga ganito. Tsaka, tsaka, tsaka. Pwede pahiram yan? Oh. Tsaka na, day. Tsaka na. Ay, ayaw. Tatong Flores. Nag-invite sa akin si Bindima. Sila. Anong kuwan? 1:30. Diyan lang. Invite si Bing. Panang. O, sabi niya, saan pag mag-dinig tayo dun sa William ko? Ganda na. Kasi si Aida ko, magpunta rin. Knows niya ako, da. Ha? Kilala niya ako. O naman. Pahiram mo muna ako yung mga tinitinang-tinang dyan sa'yo, Ben. Kailangan magkuwanan tayo, tak, di ba? Pahiram mo na, Ben. Back talaga, day. Quiet. Ang principal na
Bye, I'll be back. Ay, abas ko nga. Okay, hindi kayo nag-kiss kay Tita Sash. Kiss. You din, ate, kiss. Ano pangalan niya? Sas. Sas? Oh, ikaw Sas din. Sugando? Sugando Kiss. Sas. Ano pa? Si Sashi. Oh. Ming. Si Sashi. Nag-kiss 100 daw. Nag-kiss 100. Perfect. Perfect. Katatalo ako ng love song, Gio. Bakit? Magpakanta ka dyan. No pla? Puto. No pla, Lem? Repeat Ay, performance. dirty. Tinawan ako pancit lang, gamay lang. High-end at dinner. Guys. Back to back ko. Apo. Anak. Sexy. Oh. Ay, Hindi siya gusto niya. pagkalimo pa Puno. rin. Yan ang ulo ba? Ay, ano? Pamilya. Ay, kilala mo si Bayo Dumiteri. Sino sa kanila? Yung design. Si Vincent? Ah. Uncle ko na siya. Tignan mo yan. Mapilapil. Tanawag may dugunis ni Sao. Tanawag ikwan daw. Ay. Dugay mo labay. Dugay mo labay, Ikes. Tuloy. Kasama ko naman tuloy. Baka yung pan, nakita mo ako kasama ko si Puti. Sino? Si Magsabi. Ay, hindi naman lala. Actually, kamukha kay ni Lovely. Sangkol. Ex ni Paolo. Kamukha kayo. Okay. Masakit. Ayoko magkaroon Anak ng ni flower, please. General. No. Hindi nakilala ko na yung makasahit dahil kay Rocky. Ay, Si Rocky kasi is one. Wow. Sa Nagjensan. Wala mo sinabi. Nagjensan naman sinabi. Mag-doctor din ba siya? Chemistry teacher? nose ko na yung mga shubi-shubi na yan. So, bibi. Tinggo ko na. Amelia, Amelia. Halata ang shadow. Yeah, di ba? Seven. Ay, alay. Ayan pa rin kanya. Okay, gani. Kung pagsabi ko na. Ano man siya, no flower. Ano? Natural teacher ng All up. Seven. No flat. Plus 100. Plus 100. 200. 250. Zero na Ah, 250 siya. Wala 250 lang. 250. 150. Kaya mag-ano ka na, mag-enroll ka na. Ayoko, bagsak ang aparatos yan. Dahil saan na yan? Yakin yung sing-sing gabi. Kaya para umakita dyan sa globe. Pero ano na lagi kami. Oo. Dyan sa globe. Pero ang isa ka sing-sing do, kapag-globe ko siguro isulod. 7. Direct. Ulan mo dahil. Hindi na ganyan. Uno. Favorite ko yan ba? Yung kinasok-sok-sok. Hindi tayo pag-sup-sup dyan. Sup-supin mo yan. Day. Sok-sok. Mauna mo, te. Ay, masarap. Oo, hindi rin mauna kay birthday eh. Since 13 na. Ay, masup-sup-sup. Birthday na good din eh. Birthday na unay pansin. Si Sada, sila, Pansin kasiro. si Sada Wala na? Sige. 2 sticks. Dos na po. Asa? 7. Direct.
Murag siya. Ano sa ano na eh? Ikaw na, Toy. Ba't ang ulam niyo gusto? Hindi na masukot yun. Buwan lagyan po. Bouquet Royal. Royal. Ayun, 50. Tawag mo ito ba? Tawag ko mo. Dili ka mo ito ba? Noon ako nag-trailer doon. Okay. Wala na, wala na. Tong. Tong kang. Ah, Paano kayo makakain niyang gusto? Sarap din siya yung gusto mo na sa puwet, di ba? Napagbago ka. Yung gusto ko yan may Ito, dalawang pait-pait. ay yan. Tama. Ako kabunod. Duwa ka po. Assistant principal ni kang-karang-kang-kang. Sarap po, ma. Tapos ako kay Billy, mahal. Wala na. Masarap ka pagkain dyan. Masarap sa mga pagkain da. Yeah. Hindi karinderya. Eh, pulutan kasi. Mga pulutan. Ayun, hindi talaga kayo nagkaanuhan, ha? Isa lang cake yung cake. Padaog ko. On up. Come on. On up, block of flower. May direct kami na nga. Waiting. Till 6 lang. Only 6 Okay, let's eat. Number 1. Number 1. Only lang.